Hello, welcome to my vlog. Andito kami sa bahay ni Lita. Wala si ate isang, wala akong best friend. Salamat sa tanan guys, sa subscribers. Kung hindi mo ako subscribe, and kamakama ko. Hahaha. Guys, salamat guys. Andito ako sa mansion. Napaulay ko guys, napaulay ko guys. Yes guys, thank you sa subscriber. Long live sa inyong lahat sa Alpaca Paro chapter Delta Lambda. Salamat, thank you. Long live Alpaca Paro. Salamat sa subscriber. Salamat kay guys. Kung hindi mo ako subscribe, kamukha mo ako. Thank you.